Okay, so ito guys, yung Poco X6 Pro 5G. At alam kong napakadami sa inyo 'yung bumili ng phone na ito mula nung release dahil hindi lang sa napakaganda ng performance ng phone na 'to, abot-kaya siya para sa specs niya at kayang-kaya nitong talunin 'yung karamihan sa mga bagong release na phones ngayon na mas mataas pa nga 'yung presyo kaysa dito. Pero ano ba talaga 'yung uh, primary value na makukuha natin sa phone na 'to? kumusta ba yung kanyang Antutu score sa ngayon? Kasi meron na itong mga update na natanggap. Kumusta yung kanyang battery performance, charging speed. So lahat yung pag-uusapan natin para at least maging reference yung video na kung sakaling pinag-iisipan yung bumili ngayon ng Poco X6 Pro 5G. Okay, sorry ka lang guys sa kanyang presyo. So meron pa rin dalawang variant na pwedeng pagpilian dito sa Poco X6 Pro 5G. Yung 8 to 56GB ay 16,999 pesos yung 12, 512 gigabytes na i natin ngayon ay 19,999 pesos pero kung minsan nagiging 18,990 pesos yan. Mas maganda, i-click nyo yung links dyan sa description box sa waba para makita nyo updated pricing. Okay, so una sa lahat, itong Poco X6 Pro 5G ay merong IP54 dust and splash resistant. So if ever, na matalisigan ito ng tubig o kaya magpunta to sa maalikabok na environment, wala tayong magiging problema o aalalahanin. Saktong-sakto -sakto yan dun sa mga nagkaplanong mag-travel ngayon kasi bakasyon na. So marami yung pupunta sa dagat at gusto nyo dalhin itong phone na to, okay na no, okay lang. Kasi kagaya na sinabi ko kanina, meron itong IP54 dust and splash resistant. So kung uh, natin to sa bakasyon natin, sa dagat, o okay, kahit sa pag-hiking, okay lang. Yung haptics naman ng phone na to or yung vibration kapag nita-type tayo is still one of the best sa lahat ng na-test kong phones ngayong 2024. Talagang flagship-like yung quality at napaka-immersive ng feeling kapag nagtatype tayo dito. Yung speakers naman ng phone na to, hindi man ideal yung placement ng kanyang secondary speaker pero loud enough yung makukuha nating quality. At syempre, maganda yung separation ng left sya ka right kasi nga dual speakers to plus naka Dolby Atmos pa. Kaya kung manonood tayo or games, feel na feel natin yung sound. Ay, hindi ko lang talaga masyado nung gustuhan dito sa Poco X6 Pro 5G ay yung kanyang likod. Napaka-glossy ng likod nito guys. Talagang kapitin ng smudges, ng fingerprints. Nakaka-frustrate na talaga kasi palagi mong kailangan linisin to. Yan ay kung wala kang case na ilalagay. Mabuti na lang. Meron naman kasama ng jelly case. Ayan no? May kasama naman siyang jelly case out of the box. So, okay na din. Yun nga lang, kahit may jelly case or gamitin mo yung jelly case na kasama dito sa box, exposed na exposed yung kanyang camera module. So, may iipunan pa rin yan ng Alicabox. So, mas maganda, pili kayo ng ibang case. Naka 6.67 inch flow AMOLED display tayo dito. 1.5K yung kanya resolution. At protected yan ng Corning Gorilla Glass 5. Talagang flagship specs yung display nitong Poco X6 Pro 5G. Isa to sa mga phones sa ngayon na may pinakamagandang display Walang halong exaggeration para sa presyong to. Isa pa, level 1 na yung Widevine security level nito. So, makakapag-play tayo ng full HD sa Netflix, plus meron pa siyang support sa HDR at Dolby Vision. So, may additional tayong enhancement sa ilang mga movies or content sa Netflix. At kahit dali natin to outdoor, makikita nyo na kitang-kita -kita pa rin natin yung display dahil sa 1,800 nits na peak brightness. Napakataas din ang touch sampling rate ng phone na to, 2160 Hz. Kaya matutuwa talaga yung mga gamers dito. Pagdating naman sa color reproduction, napaka-accurate din kasi 100% yung kanyang DCI-P3 color coverage at 68 billion colors yung kayang i-produce nito. Tapos kapag tinignan pa natin yung display settings, meron pa tayong mga options para mabago natin or matimpla natin yung kulay ng display ng phone na to. Depende sa preference natin. Meron tayong original color pro, vivid, saturated, at pwede tayo mag-manual na timpla. Pwede rin natin baguhin yung color temperature. So isipin nyo guys, sa less than 20,000 pesos na presyo, may ganun ka ng kagandang screen or display. Dito lang yan sa Poco X6 Pro 5G. At out of the box, naka HyperOS tayo dito on top of Android 14. At makikita ninyo na yung kanyang security patch ay February 2024. So, latest guys, yung update natin dito. At yun ang natin dito sa Poco X6 Pro 5G. Sagana naman talaga siya sa update. Dimensity 8300 Ultra, yung kanyang chipset. At para sa kaalaman ng lahat, itong Dimensity 8300 Ultra ay nasa premium 5G family ng MediaTek. So, one step away na lang, nasa flagship 5G family na siya. Idagdag mo pa na LPDDR5X yung kanyang RAM at UFS 4.0 yung kanyang storage. So talagang killer combination na inilagay dito ng Poco pagdating sa transfer rate. Talagang flagship na flagship yung performance. Ngayon, ito guys yung Antutu score na nakuha natin dito sa Poco X6 Pro 5G. 1,382,544. Yan ay kapag naka-off yung kanyang MEM Fusion. So after ilang minutes, trinay ko ulit mag-Antutu score. Habang naka-on naman yung MEM Fusion at ito yung score. 1,139,058. So medyo malaki-laki na bawas sa kanyang performance kapag naka-on yung Memfusion. So I suggest i-off nyo na lang. At gusto ko i-take yung chance na to para i-recommend sa inyo yung 12 gigabytes na version. Kasi kagaya nung nakita nyo kanina, hindi ganun kaganda performance kapag naka-on yung kanyang Memfusion. Kung i-cocompare natin kapag naka-off yung virtual RAM. So kung 12GB na yung RAM ninyo, hindi na kayo mabibitin talaga at makakapagbukas kayo ng mabibigat na application or ng maraming application ng sabay-sabay. At yung Antutu score na nakuha nitong Poco X6 Pro 5G ay talaga namang mas mataas pa kumpara dun sa mga phones na mas mahal or mas mataas yung presyo dito sa Poco X6 Pro. Talagang performance yung primary value na ibibigay sa atin ito. And as expected, even sa gaming makakakuha tayo ng flagship performance din dahil pwedeng-pwede nating isagad yung graphics ng karamihan sa mga heavy games ngayon. battery naman, meron tayong 5,000 mAh na capacity, 90 watts yung kanyang charging speed. At sa test ko, dito sa PCMark, Mark, nakahuha tayo ng 12 hours and 9 minutes. Yes, medyo mas mababa ito compared dun sa una nating test na nagawa, dun sa first video natin ng Poco X6 Pro. Pero, ito yung setting natin. 50% pa rin ng brightness, yung kanyang refresh rate ay naka-default pa rin. Pero, yung Memfusion this time, ay naka-on. So, hindi lang babagal yung performance kapag naka-on yung Memfusion, lalaki din yung consumption natin sa battery. At pagdating naman sa charging, 17 to 100%, 43 minutes ko lang na charge itong phone na to. Pero din tayong 64 megapixels na main camera dito na merong OIS or Optical Image Stabilization, 8 megapixels na ultrawide at 2 megapixels na macro camera. Yung selfie naman niya, 16 megapixels. Okay, so kagaya na makikita yung guys sa mga sample photos natin, wag na huwag na nagkakalimutan na hindi camera focus itong X6 Pro. Kaya wag tayo mag-expect na flagship quality makukuha natin sa photos, lalo na pagdating sa videos. At kagaya na sinabi ko kanina, performance ang primary value na ibibigay sa atin ng phone na to. Hindi naman masama yung mga photos, katamtaman lang. I mean, pwede na para sa mga social media postings, o pang-scan ng documents natin. Okay, so yun na lahat yung mga gusto ko i-share tungkol dito sa Poco X6 Pro 5G for the second time. At gusto ko kayong tanungin, sa tingin nyo ba sulit yung phone na to para sa presyong 19999 pesos, minsan P18,990 para sa 512GB na version. Comment kayo sa baba. Kung ako'y tatanungin nyo, oo naman, syempre, sulit to. Lalo na kung ikaw yung tipo ng user na ang talagang unang-unang hinahanap at tinitingnan sa isang phone, chipset. Ito, talagang flagship ibibigay sa atin na performance ito pagdating sa everyday ng mga application, sa gaming. Basta mabilis, napakabilis talaga ng Apo X6 Pro 5G. Kasi nga, kita nyo kahit yung RAM, tapos yung kanyang storage type, napakabilis talaga. Yung kanyang display, maganda rin. Yun lang talagang camera. Okay? wag kayo na mag-expect sa camera kasi nga hindi yun yung forte ng phone na to. Talagang performance lang, okay? Tsaka display. So, hindi kayo mabibitan sa dalawang aspect na yun. So, kung kayo yung ganong tipo ng user, ito na, bilhin nyo na itong Poco X6 Pro 5G. Nandiyan yung link sa description box sa baba. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa video na to para sa samot sa unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.